Yun. Grabe. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, Okay. turo sa mga. Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. So itong kaya nyo before na pinalitan natin ng tail light yung ating Montero Sport, no? Ginawa nating V-Land. Yan. So nainggit naman itong ating Hyundai Accent. Ang problema, wala namang V-Land dito sa Hyundai Accent, ano. Merong V-Land dun sa hindi hatchback, yung sedan, merong V-Land dun. Pero wala akong makitang V-Land para sa hatchback. So ang gagawin natin para dito ay lalagyan na lang natin siya ng black tint. Okay, yung Elastidip, hindi siya decal. So kung hindi nyo pa alam, may mga sasakyan na nakatint yung kanilang tail light. So huwag muna kayo mag-react, ano, kasi ang ilalagay ko naman dito ay hindi sobrang itim. So hindi naman siya nakakasagabal o na tatanggal yung visibility niya, nababawasan yung visibility niya. Mababawasan pero hindi naman totally hindi siya nakikita. Ang ilalagay lang kasi natin dyan ay ang Elastidip na black tint. Hindi siya talaga sobrang itim. Tsaka ang maganda ron, Elastidip siya. Kung di niya gusto, pwede nyong tanggalin. Okay? So, isa pang option ninyo, kung gusto nyong lagyan ng black tint yan, ay yung mga decal, yung film na tinatawag. So, papalagay nyo yan sa mga decal shop. Medyo mahal din yun. Pero ang problema doon, sobrang itim siya. Pag nag-brake naman kayo, ilaw naman yan, makikita naman yung ilaw, no? So, nasa inyo yun kung gusto nyo gawin tong DIY na ito. Pero sa akin, tatry ko muna kung maganda, kung bagay dito sa Hyundai Accent. So, kung hindi masyado makita yung ilaw, yung turn light, yung signal light, yung brake light, tsaka yung reverse light, tatanggalin ko rin siya. Pero papakita ko sa inyo kung paano gawin yun using Elastidip na black tint film. Okay? Spray paint. So ano ba yung mga kailangan natin? Okay guys, ito ang kailangan natin. Kailangan natin ng masking tape, ng screwdriver, at ito yung ating produkto, Elastidip na peelable. Yan yung Elastidip na tinatawag. Pero ito ay pang headlight, no? Ito yung mga ginagamit sa headlight, tail light, diba? So makikita nyo dyan, Elastidip black tint. E1000 yan guys, no? Yan yung code kung bibili kayo online, E1000. Alright? So, ang gagawin natin dito, meron kayong 2 option din. Pwede nyong pintahan na hindi nyo na tinatanggal. Okay? Lalagyan nyo lang ng mga cover para hindi mapintahan yung ibang parts. Pero yung gagawin natin, tatanggalin natin tong tail light mismo. So, discrew lang yan. Isa dyan, isa dito, isa dito. Okay? Matanggal natin yan. Alright. So, pag natanggal natin, balutan lang natin tong gilid na ito para hindi siya mapintahan. Okay guys? So, simulan na natin. Tanggalin lang natin itong mga screws, okay? Yan, ang loob niyan. Okay? Dumi, ano? Linisin ko na nga rin. So, hindi yata ito nalilinis ng first owner niya. Kaya masyado siyang madumi. So, ito lang yung bulb niya. Ito yung brake light. Yung park light ito. Sa baba. Tapos ito yung kanyang reverse. Ito yung turn signal. Okay? Para mabuksan yan, para matanggal ninyo, counterclockwise lang pihitin nyo. Yun. Okay. Tatandaan nyo kung saan yung kinuha, no? So, yan. Naka-LED na rin siya, no? Nilagay ko yung LED niya. Tanggalin natin to.
Ito yung sa reverse. Ito yung sa turn signal. Yan. Okay. Sa kabila naman. Punasan muna natin guys, no? Bago nyo pipintahan, punasan nyo muna, linisin nyo muna. So, pintahan na natin siya ng elastic dip, no? So, black tint ito. Second coat. Third coat natin, last coat na natin to, no? Okay guys, so ito yung ating nisprayan kanina. Ito yung stock. So makita nyo, hindi naman masyadong itim siya, diba? Kasi hindi ko naman kinapalan. Okay, so medyo maselan pala itong spray paint na ito. Kasi kapag nasobrahan mo, hindi siya nagpapantay. Tapos parang lumulobo siya. So ang technique, ilalayo nyo yung bottle, tsaka even lang talaga yung pag-spray ninyo. Yan. So makita ninyo, parang naging flat lang yung color niya. So, hindi naman siya ganun kaitim. Okay? So yun naman ang gusto natin, kasi pag sobrang itim naman, bawal naman yun, ano. So sigurado na iilaw pa rin yan. Visible pa rin yung ilaw. Okay? So ganun lang. Gawin din natin yung kabila, tapos balik na natin sa ating accent. Okay? So hindi ko na siguro ipapakita sa inyo yun. Pakita ko na sa inyo yung end result. Alright, so tapos na tayo guys, no? So kita nyo naman, naging astig siya, no? Kahit papaano. So hindi siya super dark. Okay? So parang naging flat red lang siya. Ayan. Okay? So hindi siya dark na dark. Hindi siya maitim. So hindi naman tayo mahuhuli niyan. Yan. So mag-ingat lang kayo pag nag-spray kayo, masyado siyang madikit, no? So hintayin nyo mga 5 minutes kasi masyado siyang madikit, maski yung mga alikabok dumidikit siya. So doon ako nahirapan. So nakailang coat ako.
Okay, so tingnan natin kung iilaw. Alright, so maganda na ang ating taillight ng Hyundai Accent, ano. So wala siyang VLAN pero nagawa naman natin ng paraan para kahit pa paano maging maporma itong hatchback natin. Okay, so makita nyo. So visible naman yung ilaw niya. Hindi naman siya yung hindi kita, no. Ayan. So ang galing, satisfied ako dun sa boss ni na yun. Medyo lalagyan nyo lang ng technique kapag nag-spray kayo. Okay, ayan. Kita naman siya, guys, na. Alright, so kung gusto nyo gawin ito, bili lang kayo ng Elasti-Dip na E1000 na boss ni. Okay, pwede nyo gamitin nyo sa taillight ninyo. So hindi ko naman nirekomenda na sobrang itiman ninyo yung taillight ninyo kasi delikado rin naman yon sa inyo, ganun din sa mga nasa likuran ninyo habang tumatakbo kayo. So okay lang yung medyo dark ng konti, hindi naman sobrang itim. Okay, so sana nagustuhan ninyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo, guys, ano. Maraming salamat at sa uulitin.